Actually, nung una, sinisipa-sipa lang sa palengke yan. Ayaw ng tao eh. Pangalan pa lang, di ba? Ang sinuso kasi, may mga lugar na hindi naman kinoconsume tong part na to ng inahing baboy May hesitation ng tao dahil, ano to, parang yaki, parang gano'n. Pero nung matikman niya ng mga tao, talagang sasabihin mo, talagang super sarap. Crispy ito eh. Parte po ng ang aming adhikain, talagang ipakilala ng matagal at pagka sinabing liempo at sinuso, Bukawi yan. Ever tried roast pork made from the pig's breast? In Bukawi, Bulacan, it's a local obsession. Locals can't stop talking about their prized dish, sinuso. But this isn't your usual roast pork. It uses a rare cut, the memory part of a female pig known as sinuso or breast in Filipino. Loved for its rich, creamy flavor, a true pork lover's dream. Because sinuso is hard to come by, you often have to source it straight from the slaughterhouse. But that hasn't stopped it from becoming a favorite, especially for those who enjoy it with a cold beer. And if you're in town, Mameng's is the place to be. The late Aling Mameng first served this heirloom dish in the 50s, and her family still makes it the same way today. Crispy, juicy, and full of flavor. Now run by retired veterinarian Petty de la Cruz and his cousin Eduardo Escalante, every bite tastes just like the original. Ang may-ari talaga nito, yung tiyuhin ko, yung Francisco de la Cruz, at saka nga yung misis niya, si Aling Mameng. Silang mag-asawa, nag-iisip ng business. Actually, daming business na pinasok. Nag-pispan, hindi naging successful. Ito na, nag-ano na sila. Yan, nag-usap sila mag-asawa. Why don't we put up yung liempo? Liempo Bukawi. Nung namimili sila ng meat dito sa Balagtas, to nakita niya yung sinuso. Sabi nga niya, dati sinisipa-sipa lang sa palengke yan eh. Kaya naisipan niya na gawin ding business ito. Naman, maganda naging takbo. Kaya lang nahinto ito dahil nung mamatay na yung asawa ng tiyuhin ko, yung si Aling Mameng. Yun niya, kaming magpipinsan, matagal na naming kinakausap yung aming tiyuhin para buhayin uli itong business na to. Ayaw niya eh. Siguro naalala niya yung misis niya. Sobrang depressed nga nangyari sa kanya eh. Hanggang sa nakumbinsi namin na nung last year, sabi namin, usapin uli natin, baka mapapayag namin. Luckily yun, umayag naman siya na buksan uli itong business na to. Using Aling Mameng, yung pangalan, binuhay talaga namin. Kilala na yung Aling Mameng. Kung magbabago pa kami ng pangalan, baka mamaya hindi tangkiligan ng tao eh. Itong business na to, inumpisahan namin last year of March 28. Yung isang pinsa namin, yun talaga yung negosyante. Siya yung nag-ano sa amin. Sabi niya, post natin to. Kasi hindi po pwedeng hanggang dyan lang tayo. Dalawa po ang aming dahilan kaya namin ibinalik ang produktong ito sa aming bayan. Unang na nga po dyan, para ipakilala uli ang produktong ito. At ang pangalawang dahilan nga po, para makatulong na rin kami sa aming mga kasama. Since nandyan pa naman ang tiyuhin namin at yung original na nagluto sa kanya, yun ang nag-guide sa amin. Ang sinuso kasi, ang part ng inahing baboy, ito yung pinaka-tenderous na part. Nakukuha to dun sa inahin ng baboy na bagong awat. Hindi basta-basta ito nakukuha sa inahin na matagal ng inawat, wala nang gatas yun. Itotow namin yan ng mga 9 p.m. And then yun namang aming cook, dadating yan ng mga 2 a.m. para pakuluan yung sinuso.
So by 4 a.m., hahanguin na niya yan. Pagkatapos nun, tatanggalin niya yung pinagkuluan, lalagyan niya na ng mantika yon. So by 5 a.m., tapos na siya magluto. So ipe-prepare na niya yan, titimbangin, and then lalagay sa container. Open yung aming store, mga 7 a.m. And then yung mga buyer namin, talagang iniintay nila para maunin nila yung yung sinuso na yan. Yung una, hindi ayaw ng tao eh. Yun yung 1 year, hirap na hirap kami. Talagang nagne-negative kami. Actually, ako talaga, sabi ko doon sa mga samahan ko, close na. And then, kung marami kami, sabi niya, wag, hindi tayo susuko. And then, sige, tuloy. Kahit na magdagdag ulit tayo ng kapital, yun palang business. Talagang yung first year, hindi maganda. Pero nung matikman niya ng mga tao, ang ganda nung yung outcome nung sale namin. Itong Liempong Bukaw at Sinuso na to, talagang hinahanap din ng aming mga kababayan. Actually, nung buksan namin to, yung aming tsuhin, nabigyan ng ng award sa Malolos. Kinilala talaga yung Sinuso And then sabi namin, uy, tama-tama. Bagong bukas tayo, yan, binigyan ng award yung aming tsuhin. Siguro isang advantage din namin yon, kaya kami nakilala after 10 months dahil doon. Actually, yung iba nanggagaling pa ng ibang lugar talaga. Hindi lang dito sa Bukawi. Pagka yung araw ng linggo, ayan, mga 6 p.m. ubos na. Yung iba nga magpapa-advance order yan. Sabihin nila, kung ubra, unahin sila umaga. Ang maganda dito, hindi siya nag-a-absorb ng mantika. Kaya magandang isama sa pagkainan dahil ang lasa niya, kakaibang texture niya na malambot, na sa kahit anong okasyon po pwedeng ihain. Wala siyang buto, nakukonsume mo lahat. Crispy ito juicy. Tsaka ito, walang taba. Kasi ang nagpapa-juicy dito, yung mismong gatas nung mamariglan. Balak namin mag-put up ng another stores sa iba sigurong parte ng Bulacan. Tapos online selling. In fact, nag-scout na po kami sa mga malls. Marami kasi dito sa amin na mga nagtitinda ng mga sikat na pagkain, mga pasalubong, ganyan. Sa cycle ng negosyo kasi, pagka binigyan ka ng pagkakataon, parang naliligaw ka sa babae. Pag pinakitaan ka ng palatandaan na parang may pag-asa ka, huwag nang hintuan. Ganon din sa negosyo. Kasi minsanan lang ibibigay yung pagkakataon. Kapag na-miss mo yan, posibleng hindi na bumalik ang pagkakataon. Kaya igagrab mo talaga siya. So ganon ang ginawa namin. Parte po ng ang aming adhikain, talagang ipakilala ng matagal at pagka sinabing Liempo at Sinuso, Bukawi yan. Yan yung kilalang aling maming sa original Liempong Bukawi. Binigyan din namin ng trabaho, hindi rin iba sa amin, mga kamag-anak din namin. Yung barkada namin, actually barkadahan to itong bumuhay dito sa business na to. Dito po kasi wala pong amo. Lahat po kami tauhan. Ganun po ang namin dito. Kaya talaga pong tulong-tulong.
Isang karangalan po na ipagpatuloy namin itong nakagisnan na namin. Ito yung pagpapatunay na isa sa makulay na kasaysayan ng Bukawi, ang aming produkto. Kinararangal namin na maging bahagi nito.